Noodle TV! Easy Japchae Stir-Fried Glass Noodles. Una, ibabad ang sweet potato starch noodles sa tubig ng 40 minuto. Pagkatapos ng 40 minuto, i-drain ang noodles at putulin ito upang hindi mahirap ihalo sa ating mga sangkap. Sunod, ibabad natin ang beef sa toyo, brown sugar at sesame oil. Haluin itong mabuti. Takpan ito ng clear wrap at i-refrigerate ng 30 minuto. Sunod, paghaluin mabuti ang itlog at asin. Pagkatapos, sa pinainitang kawali, maglagay ng konting mantika at punasan ito gamit ang paper towel. Ilagay sa low heat bago ibuhos ang itlog. Hiwain ito ng strips at itabi muna. Para sa ating sauce, paghaluin ng toyo, brown sugar, durog na paminta, at tinadtad na bawang. Haluin mabuti hanggang matunaw ang asukal. Itabi muna. Sa isang pinainitang kawali, igisa ang binabad na karne. Lutuin ito hanggang makuha ang nais na lambot ng karne. Hanguin at itabi muna ito. Sa isang kawali, pagsama-samahin ang kabute, puting sibuyas, carrot, bell pepper, onion leek, mantika at tubig. Haluin ito gamit ang kamay. Sunod, ilagay ang spinach ng pantay-pantay. Gayun din ang binabad na sweet potato starch noodle. Ibuhos na ang ginawang sauce. Takpan ito at tutuin ng 10 minuto sa katamtamang apoy. Nagdagdag kami ng 3 minuto dahil induction cooker ang aming gamit. Pagkatapos, haluin itong mabuti. Pag medyo tuyo na ito, ilagay na ang ginisang karne, sesame oil at sesame seeds. Haluin ito. Diba? Luto na! Mukja! Delicious!
subscribe, ring the notification bell, and comment down below. Also, don't forget to follow and like us on Instagram and Facebook at Enjoyable TV for new posts. Para happy you, happy me, happy tayo! Salamat! Thank you for watching!